morning, this is Abby and welcome to my channel guys. May na-capture ang aking camera guys na nakasampay. So ito yung aking kwarto, nagkakalat siya guys. So to this video guys ay ako ng aking bagong threads, bago siyang rep. So hindi ko siya nagawa ng vlog nung pagkadalaga niya kasi medyo busy ako on that time at papasok ako noon. So ngayon naisipan kong i-vlog, i-share sa inyo yung aking mini refrigerator sa loob ng aking kwarto. So, kung mapapansin nyo guys, yung aking kwarto na i-vlog ko na to nung bago ako dumating. So, ito ulit. Ngayon, alam niyo yung aking kwarto ay kainan na siya. Ito siya. Ito yung aking kainan. So, ito yung aking na abubot-abubot guys. Napakasikip na napakaliit talaga ng aming espasyo. Siyempre, ganun talaga eh. Nasa iba yung lugar. Wala akong choice. So, ngayong video ko ay i-share ko sa inyo yung aking. Natutuwa kasi ako kasi sa tagal, parang ngayon ako nagkaroon ng sarili na lagayan ng pagkain. Ng sarili kong threads. So, ito siya guys. Tada! Ayan. Meron akong mga abubot sa aking taas ng rep na to. So, ayan. Kasi napakaliit ng espasyo ko. So, ayun, inaanuan ko na lang siya. Ginagawan ko siya ng paraan. So, yun guys, ito na tayo. Papakita na natin ang aking tada! Munting rep. Ito siya guys. Well, dito ko siya inilagay. So, ayun meron akong saingan dito. Ito yung aking kainan na napakaliit. Napakaliit siya. Pero, syempre, lahat yan ay napagkakasya kahit maliit ang espasyo kasi ito yung higaan ko. Ang dami niyang too much space guys. Napakakalat ng aking kwarto. So, ang binibidyo ko dito yung aking rep lang. Pero nakakunan ko na lahat ng aking kwarto. So, ito siya guys. Ito siya. Maliit lang siya. Maliit lang siya guys. Hindi ko siya wait lang. Maliit lang siya. Ayun siya guys. Kung mapapansin siya, maliit lang siya. Ito yung taas. Yung kanina. Ito siya. Halo-halo na siya. Ayan siya. Paano ko siya makapture ng ayan. So, katabi siya ng bed ko, guys. Ayan ayan. Bed ko na yan. Tapos, may rep ako dito sa higaan. Kung mapapansin nyo, guys, hindi talaga siya pwedeng isama siya sa higaan. Pero, since syempre, wala kaming space, so, kailangan pagkasyahin. Tsaka, wala ding siya sa kwarto. So, let's open it! Buksan ko na siya guys. Ayan yung pangalan niya. NIKAI. Tsaka ayan. Ayan yung pangalan niya. So, tara! Ayan yung laman ng aking threads. Yung mga pagkain ko sa loob ng isang buwan. So guys, itong threads na to ay kasya lang to siya sa akin at binili ko to. Nagustuhan ko siya kasi maliit lang. Pwede ako makapag-stock ng pagkain for 1 month. So, nabili ko tong rep na to guys nung nag-part time sa buhok. So, pinandagdag ko dito para magkaroon ako ng sariling refrigerator kasi mahirap na. Meron din naman kami sama-sama. So, mahirap yung mas maganda pa rin kahit pa paano may sarili ka kasi makapag-stock ka ng pagkain, makapag-ipon ka. So, ito yung guys, yung freezer. Dito siya. Tara! Tara! So, ayan. Mga isda ako dyan. Isda lang siya. So, kasya na sa kanya dahil ako lang naman mag-isa. Tsaka, anytime naman, pwede akong bumili uli. Pagka pwede kami lumabas or Tapos, meron akong prutas. So, paghalo-halo na ng sili. Tsaka, So, ito may tinapay ako, guys. Yung aking banana. So, medyo na siya. Pero ko siya, i-blender ko siya kasi hindi siya, masarap din siya i-blender na ganun. Tapos meron akong nabili na ampalaya siya guys. So ito hindi ko siya ginagamit kasi ang liit lang ng rep. So nilagay ko lang siya sa baka. Tapos ito siya, napaka-cute niya guys. Laman apple, halo-halong eggplant tsaka ampalaya, tapos yung chichirya may kasama pang ipit guys. So napaka-cute niya, diba? Napakaliit. Kasya lang talaga siya sa akin, pang personal siya. So, meron siya dito.
Nakalimutan ko pala bumili ng itlog, guys. Pero ayos lang. Tapos meron akong, ano dito, pag nagugutom ako. Tapos meron akong sunbites. Wala akong masyadong laman ng aking ano. Meron akong, ano ba to? Yung galing Pinas to. Kasi binili ko to sa Manila Supermarket. So, yun. Alamang hipon. Hipon, guys. Oh. Yun lang ang laman ng aking threads. Natutuwa lang akong i-share sa inyo kasi meron akong sariling lagayan sa pagkain. Para meron akong ano. Anytime na magutom ako, pwede akong kumain or magano. Tsaka sarili ko. Kaya, yun guys. Yung kagandahan dito na pa-cute niya. Ang liit lang, di ba? Ang liit. Pa-cute niya guys. Okay. Okay. Thank you so much guys sa aking sa aking Fred's journey. Fred's journey. Bago siya. Ang ganda niya. Nakakatuwa. Tapos malapit siya sa aking higaan. Medyo naman siya. So walang choice. Pero okay lang to. Ang saya ko. Tapos yung sa ibabaw niya, pwede mo siyang lagyan ng mga kung anong anik-anik. Yan, meron akong lampshade. Tapos meron akong mga stuffed toys. Saka to. Saka yan. Yan. Tapos yun guys. So, yun lang. So, thank you so much guys. Wala na akong nakita sa salamin. Sorry. Hindi pa Zolby. So, yun ang aking update sa aking threads. Thank you so much guys. Bye-bye.